Okay mga bossing, ito may home service tayo. Taga Santa Maria to. Ang problema ng motor ni bossing is hard starting. So una kong troubleshoot dyan is yung spark plug niya. Ayan nga, pagpaklas ko ng spark plug niya is stuck pa pala simula nung binili niya yung motor. So version 1 pa to, so matagal-tagal na. So ayan, buti na lang may backup akong spark plug na genuine din ng Suzuki. Yun ang nilagay ko doon. So pagkalagay ko nga dyan mga boss ng spark plug ko is pinalitan ko na rin yung battery kasi yung battery niya is lowbat na dahil kakapo-start nga niya nung nakarang araw nawala na. So ayun mga boss, sinubukan ko nga. Pakinggan nyo. Hirap pa rin siya mag-start. Yun, medyo one click na siya ngayon, hindi tulad nung kanina. Pero kanina hirap talaga sa mandar. Yung pinalitan ko spark plug, medyo goods na siya. Okay, goods na tayo sa spark plug. Ang next naman troubleshoot is yung IEC chinek ko. So doon nga meron din problema sa IEC niya, may mali sa calibration ng IEC niya kapag once na binubuksan. So ito panoorin yung mga bossing ko kung ano yung dahil bakit may sira Yan, yung hindi IEC. umiikot. Pag pinatay ko siya mga boss, doon sa ikot. Umiikot pagka pinapatay mo. So baliktad, so may problema rin yung IEC nito. Yan, sige mga. Ito nga, habang gumagawa kami is umuulan. So, tuloy pa rin ang laban hanggat magawa yung motor ni sir. So, mga boss, hindi ako na. All goods na. Kahit, nai-aberya sa IC niya, pero ginawa natin ang paraan. Ayan, pagarin natin. To start. Isa pa. Ayan. Dahil doon sa IC, pero okay naman, minor naman siya. Charge naman yung battery. Saka. Ay, di kaya yan. Click. Try natin ulit sa kickstart kung gagana yung kickstart. Kickstart tayo. Subukan natin. Yun. Mana. Isa pa. Patay mo. Patay natin. Isa pa kickstart. Isa pa. Isa. Yun. Okay. So dito naman mga bossing, bilay ko na yung stock ng battery. Yan nakikita nyo 11.6 pero gumagana na siya. So ang sabi ko kay sir, i-under niya na muna ng pandarin para bumalik yung charging para mabuhay ulit yung battery niya. So dyan mga boss, okay na yan, all goods na. So tuwang-tuwa na si bossing para magamit na pang service. Dito nga, tinesting na ni boss. Ayan, tinesting niya yung motor kung okay sa running. So sabi niya all goods, goods naman. So yan lang mga boss, sana may natutunan kayo kahit paano. Salamat mga boss, salamat.